to my channel. So today, mag-room tour tayo for our room na chinek-in na. Binook namin this is the place called the Park Hotel in Silang. So, pasok kayo guys. O, diba? Level up, may videographer ako. So, first thing, pagpasok mo sa pintuan is that yung makikita kayo malaking door. So, this is the restroom. Ayan, this light siya. So, you can see, ang laki nung CR. This one was provided to you. Ayan, ang ating cabinet. Meron sila mga provided na hanger, tapos nagyan namin yung mga lamig. So, ayan. Then, here is the bathtub. Ayan, laki niya. Sobra. And also, yan, dito sa amin to. And then, we have the towels. Ayan yung mat. Okay, and then ito is yung ating parang compol, dalawa siya. At meron din mga provided to ng mga toothpaste, shampoo, pero kinuha ko na kasi pinalitan ko siya nung baon namin. So, ayan. And then, here is the toilet bowl. And meron siyang bidet, of course. You have a bidet and then flush pan. So, ito naman ang ating shower room. Ang laki, sobrang laki nito, grabe. Ito yung shower room. Ito is, upuan ni mami ito din na namin. Pati yan. As you can see, meron din shower gel. Tapos yung banda dito sa amin, yan yung bawal namin. So, yan. Malaki siya. Tapos, maganda yung lightnings dahil, ayan, maganda. Kahit hindi kayo buksan yung ilaw, maliwanag siya. Yun ang maganda. And then, here is the dressing room. This is the dressing room. Ayan, may blower na. So, maliwanag. Hindi mo na kailangan ng, yung iniilawan siya. So, yan. Ito yung restroom ng premier suite. Ang laki na, sobra. Okay, so here is we have the malaking mirror for OOTV. Ayan, OOTV. And then, malaki din yung, ito na yung restroom. And my mom. Tapos, meron kami additional bed na kinuha. And then, we have a TV. Ayan, malaki. Flat screen. Tapos, pagdating dito, meron din tayong mga, ayan. Kung gusto lang mag-chill, ayan. So, pero kailangan syempre disinfect nyo muna, di ba? And then, meron din tayo muna dito, fire extinguisher for safety. Ayan. So, lalagyan na natin yung tubig every morning. Tapos ang bawal. 2 na cups. Tapos baso. Pero syempre, bago yung gamitin, hugasan mo yan dahil napakadumi niya. And then, yung ref. So, ang pagkakaiba lang, sa mga ibang hotel, may laman to. Ito wala. Mineral lang, free. Pero yun, dala namin yun. So, ilalagyan na naman. Dito naman, walang kung may laman. Wala siyang laman. So, yan. Ito baon. Tapos, lababo. Pagdating dito, ano sila provided na dalawa for dining. Ayan, bed. And then, ito kung mag-work kayo, meron din silang table. Ayan. So, dito, purify ko muna yung room. Ayan. Kung gusto nyo magpa-member sa akin, yung bibi. Ayan. Okay, pagdating dito, dalawa yung pintuan, sliding window. Tapos meron siyang, ayan, screen protection for the, ang lakas ng hangin. Ayan, ito. Ito yung view natin. And we have side chair here. Tapos, syempre, later, ang ating jacuzzi. So, inano na siya. Ayan, maapaw. Pero ayan, mainit. Ayan, mamaya, bubuksan natin yung sa gabi. So, this is the premier suite room na nabook namin here at the Park Hotel Silang. As you can see the view, ang ganda niya. Ito, yung mga yan yata yung mga walang jacuzzi. So, yung merong private pool, I think, sa kabila siguro. But yan. Later on, we will be sharing you guys yung ibang part pa ng hotel. Which is yung swimming pool, yung restaurant. So, yeah. For now, I will be sharing you first yung aming room. So, I'll see you on my next vlog. Bye!